Sinuportado ng Regional Interagency Task Force ng Central Luzon ang hiling ng mga lokal na pamahalaan na wag muna silang isailalim sa General Community Quarantine. Sa nakarating na apela sa Regional Task Force, 3 lalawigan ang humihingi ng extension ng Community Quarantine hanggang May 31. Ito ang Bataan, Bulacan at Zambales. Modified Community Quarantine naman ang hiling ng Nueva Ecija, Pampanga at Siyudad ng Angeles. Ngunit sa kaso ng Pampanga, 5 araw na MEQC lamang ang kanilang palugit na hinihiling bilang paghahanda sa GCQ. Sa Resolution 1 Series of 2020 na isinumite ng Regional Task Force nitong May 13, inendorso ng Regional Task Force ang mga rekomendasyon ng mga LGU. Naniniwala umano ang Task Force ng rehiyon na batid ng mga lokal na pamahalaan ang tunay na estado ng COVID-19 sa kanilang lugar. Ang endorsement resolution ng RIATF ay pirmado ni Regional Director Julie Daquiawag ng Department of Interior and Local Government na tumatayong chairperson at ni Regional Director Cesar Cascion ng Department of Health Region 3 na co-chairperson ng task force. As of 4 p.m. ng May 14, wala pa umanong tugon ng National Task Force sa rekomendasyon ng mga LGU at ng RIATF. Jana Lumbang Parungaw, CLTV36 News.